Hello, hi. Punta kami ng asawa ko sa car show. Pero mag-stop muna kami sa Tim Hortons. Kasi ako ay nagugutom, gusto ko munang kumain habang magbiyahe kami. Stop muna kami sa Tim Hortons. So. Tim Hortons. Waiting eh. Ice cup this is mine. Okay, thank you. Wow. Wow. Kami na gala sa loob. Punta naman kami sa labas. Balikan namin yung mga kotse. Baka marami ng kotse nakaparada. Ganda ng bulaklak nila, oh. Pasok muna kami sa bilihan ng mga sapatos sa kadamit. Yung asawa ko namasyal pero nakapambahay lang. Ako din. Yung damit ko marami. Laki na dyan. Pasok tayo dito sa Sunlight. Ito naman 16. $7. Wow, ang daming t-shirt. Ito naman 14. Ang dami, oh. May pang bata tsaka pang matanda. 6 packet. Wow. Pabisi ni Manong magtupi ng damit. Meron din silang shade. $1, ay $4. Shade, facial, face mask. Gamit sa bahay. Damit again. Uy. Kapa.
Pantalon. Oh, ang daming pantalon. Nail polish. Meron silang da. Wow. Ang daming sapatos. Mutums. Tams. Comforter. Wow. Ang dami nilang mga items. May mga carpet. Wow, mura lang yung carpet nila. 29. May 49. 79 ka lang. Wow. Shower curtains. May pangpulo. Uterus mat prop mattress queen. Oh, wow. Mga unan. Wala ka cute. Cute. Wow. You need this? No. No. That's nice to help. Pillow. No. Natin yung pillow ko. Mahirap. Balik natin, mahirap.